Hello guys, it's me again, Slay Steffi, and welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to unbox my new purchase sa Shopee, which is yung keyboard, yung mechanical keyboard, and my new mouse. So first, this is the keyboard. This is the GigaWare K550. It's a TKL mechanical keyboard and meron siyang 87 keys. So unahin natin i-review yung quality niya sa price niya. I-compare natin. So kung titingnan natin ang kanyang durability ay mukhang matibay siya compare sa price niya. Ang price lang nito ay 759 pesos and nag-sale siya na dati siyang 900 plus. Kung titingnan natin yung likod, ay meron siyang dalawang stand and may rubber siya dito sa bandang ibaba. So, meron din siya ibang color like black, white, and blue. So, ang napili ko ay color pink. Hindi siya yung parang glossy type, kaya hindi siya mag-iiwan ng fingerprints. As you can see, blue yung switch niya. Ayan. Ganyan yung kanyang tunog. So, this keyboard has hot swappable keycaps, which is pwede mo siyang mapalitan if ever na masira o hindi mo na mapindot yung isa sa mga keys dito. Keycaps nito ay ABS keycaps, pero pwede ka naman bumili sa Shopee ng PBT keycaps na mas durable. Kung gusto mong palitan yung mga keycaps nito ay pwede naman at makakahanap ka sa Shopee and sa Lazada stores. And add ko na rin sa kanyang mga features na anti-ghosting siya, which is pwede mong mapagsabay-sabay yung 10 keys at the same time. And makikita mo doon na responsive talaga yung mechanical keyboard. This keyboard has 50 million mechanical keystrokes. And depende yun sa mga gagamit. Kung balagbag kang gumamit, ay huwag mo nang asahang magtatagal sa iyo ang mga keyboard na katulad nito. So, ang kanyang connector ay isang USB cable connector with a gold plated. So, next may ipapakita sa inyo ay ang aking mouse na meron siyang 6 button. This is also a GigaWare. Ayan siya. Meron siyang 6 buttons. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, ganyan yung itsura niya. Yung wear niya is alam mong durable. This costs 299 pesos. USB cable din siya. Ang lifespan ng mouse na to ay 30 million clicks. So overall opinion ko ay worth it siya. At kung naghahanap kayo ng mga pasok sa budget na mechanical keyboard and mouse, ay ilalapag ko sa description yung store nila. Thank you guys for watching at hindi ko pa alam masyado yung mga terms sa keyboard na to. And thank you to Mr. James Pagsik, and inalam ko talaga yung mga terms para ma-review ko sa inyo na maayos. And for more content suggestions, just comment it below. See you next vlog.